Dapat mo saliga, maglakad na, para malipay na. Ikaw rap, yun isa. MOR, TATAK, BISDAK mga koys. Tapos opening ta-character. Bisan pa saan ako ang kalibutan. Ikaw lagi pa saan akong gihigugma. Buhatong ang tanan, bisan pa saan ako ang kalibutan. Hi guys! Ikaw ang akong damgo, ikaw ang yun akong gusto. Ang langit ang akong testigo sa Isadi mo. ikaw ang akong damgo, ikaw ang yun akong gusto. Hello guys, shout out from Gingong City. Ing inine. TATAK, BISDAK guys. Sound trip na guys. MOR, TATAK, BISDAK. Watching mga guys. Mag-acrylic painting na ron. Ing inene, mag-painting na ninyo. Kaon sa kadaan. Ang iro. Ang iring mo, ikaw pinarito. Shout out kay Chini Yaba. Good morning, Tits. Ing inene. Nga kunto ninyo mga amigo. Shout out ko sa inyo tanan ng inene. Cake! Painting ko karon guys. Lapit ako doon, layo na layo. Ikaw palayo, labot-labot. Ika'y may klaro, wala ay klaro. Lapit na lapit. home quarantine. Ing inene, home quarantine ninyo. Lameh king kinabuhi. Painting bitaw guys. Acrylic painting. That song was brought to you by MOR 11.1. Okay, kayo. We got the beef, must beef, not beef. Yeah, we got the beef. Introducing the new and improved Lucky Beef na Beef Mommy. Sa amoy, we got the beef. Sa lasa, mas may the beef. Free ang mga mommy. We got the beef, must beef, not beef. Shout out Panabo City. Shout out Sharon Jos of si Roxanne. Lucky Me, Beef the Beef Mommy. Sa amoy at lasa, mas beef the beef. Mura, makalawlaw agad. Baka gastos dagdag. Pero, Shit! mas sulit. Less Shit! kaya less palit. Shit!
Shout out Squid City, Tagob City. From Safeguard, hand washing is the first line of defense against the spread of Tama all na. viruses, especially in these Kayo. times. Don't forget to Kayo. wash hands frequently with soap and water to keep you and your family protected. Wash hands properly. Hero rin Stay si- safe. A public service Itilapan ang announcement from bukog sa Safeguard. kuan. Hand washing is the first line of defense against the spread of all viruses, especially in these times. Don't forget to wash hands frequently with soap and water to keep you and your family protected. Wash hands properly. Stay safe. Wash hands, stay safe, Safeguard. Kung maaari, ay ipagliban muna ang mga malalaking pagtitipon kung saan magsisiksikan ang mga tao. Panatilihin ang 1 metrong layo sa mga taong may simptomas ng ubot, sipon o sakit sa baga. Ugaliin ang paghugas ng kamay o pagpahid ng alcohol-based sanitizers. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Shout out from Taguig. Shout out from Panabok, kayo. Regards daw ingon Jesse. Hi Jesse. Hi bro, Bili. Bro, magpinting-pinting bro kay home quarantine. While listening MOR. Oy, kamusta yun? Hi Jesse. Hindi kagigikagaon karon Marta. Yes, kani karon na dama kagbukag. Huwag na magkanya akong gawin, kaya kaya akong gawin na siya pagkamuskit, no? Pagsalang na ko sa dagat, muuban sa ko ang mga taho. Shout out mga taga-Bahada. Ay, no wonder. Kaya kaya mga mukag mo na akong butanganan sa ako ang daghan kaayo mga nakuha ng mga taho na favorite ko kaayo ni Arman Almirez. Pangas ka. Sa Arman Almirez, makasal ka sa Arman Almirez. Ko sa Turil. Itong kapgo nga. Nabayo. Kay kayo. It is now 10:30. This time check is brought to you by MOR 11.1. Okay kayo. Kini ang mga sulatang diri sa babang-bang. Ako nang ihatag mo. Mga sulatang Bisaya. Sound trip ni Koy, kinara mo sa balay. Para magpinting karon. Ang MOR, TATAK, BISDAK. This song is brought to you by Best Foods Mayo Magic. Bisaya Abugaya. Binakong der MOR ba? Ang tugtog. Shout out Teds Emandre Rain Anirol Tihuda kay Maymay, kay Marbik. Shout out kay Ababako. Shout out kay Zarlo. Kay Zik sa SPM G Mall. Sarado namang mall, no? Regards ko sa imo. Hi guys. Shout out kay Tardax Dakay. Kay James, kay Jul Milay. Shout out Kabakalis. Bukang mama. Otero ang ako ang kuan, mama. Nag-start na ta og painting guys. Samtang mag MOR. Ano yung gamit guys? Mag painting.
Tapos ano eh, Montmartre satin na acrylic semi-matte. Shout out from Tagum City. Shout out sa Ilocoys, kang lang sugod na tao painting guys. So mag sound trip ra sa tadra guys, ha? Sound trip bra. Ara mga pang painting guys, kay mag painting karon. Kasi gusto niyo i-paint ako guys. Kaya di man ta busy, mag-paint na ta sa balay. Kaya Galio, you judge. Si... Saan kani kay textile niya siya na paint guys, pero pwede na kani siya place ang origin si mong mama. Agati Banban, Gobernador Generoso. Rolly Galas. Ayan, lovely. Ano yung manisugod ta, ang painting tani ron taon-taon guys, kanin sa likod na ako. Ano ito ang i-painting ron. Paint ko para okay kayo. Say, masuggest na yung mga painting guys. Hi, Borge Calixto, taga Jinsan. Salamat guys. Tubag po pila imo edad 26. Magsugod na ko guys og painting. Thank you sa mga nag-watch guys. I-drawing ako zombie. Zombies virus. Samtang mag sound trip ta guys. Minaw MOR guys. Magpinting-pinting na tayo sa balay. Ha? Salamat kayo. Shout out ego. Atong sorry. Jomar Abilia, thank you so much. Kay Mary Senyas kanang earthy painting guys. Idol pa paint og coronavirus. Okay you. Sabana Sunset paint. Jennifer, thank you. Kay May Lopez, kay Julius Otero. Kois kanding i-drawing. Kois ayaw kayo bilangkad. Yate mo. Shout out kois sa Ramluna Kapalong. Shout out dara kois. Og si shout out sa mga taga Jinsan sunod sa Corpio. God bless. Si Joel Villar. Mao na akong gamiton ko sa painting textile ko, tapos gamit po ko acrylic. Nga nindot yung sounds na may day guys. Kay kuan mo guys, tatak BISDAK man naron guys. Imo war tatak BISDAK. Koy, imo giinom ba na anay sulod? Nay sulod eh. Asa kaning kuan? Kaning Del Monte. Ani sulod eh, gago niya po. Ay sulod eh. Painting ko ron guys. While sa trip tag ano kay home quarantine meron. Shout out mga taga Cebu, taga Digos, taga Mandawi, Richard Asilo, Mayra Loris, Winston, Anthony Duque. Sunata na to guys kay Kuan Ate Crack. Minaw tag MOR tatak BISDAK.
Shout out kay Kagnugot Bilyaba. Shout out sa The Removers nila Doc Edel Renz, Estrella, ang Pinkoys, Prima of si shout out sa Pizza Cebu. Thank you sa mga nagpa-shout out. Taga Agdaw, mga taga Idol, shout out ang Box Riyadh Metro Projection South Camp Jorin. Hello DJ, shout out mga taga Brunei. Taga keep safe mo dira ko is amping mo kasi quarantine lang ta. Dripod sa Hong Kong. Salamat huge and kay Gats, kay Junri, kay JP Jose, kay Qatar, Sandra ng Tagum, Ballistics ng D. Sound trip Lameh diri guys. Minami og kuan kaning imuwar TATAK BISDAK. Shout out sa Mambaling Cebu. Oy, magpainting na ako guys. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye mo. Ay, ako yung gitara. Wala akong gitara. Bye-bye guys, may magsugod ako. Okay kayo.